So, good morning everyone, and welcome to Astoria Water Park! Oo, ito ata yung entrance. Okay, so pa-register po ba? Morning po. Yes, how are you? Morning po. Yes. Tawag na? Pwede pong bumalik ang water park. Yes, pag naka-check-in po, may 1 free access pa tayo. So, ano room number natin, sir? 119 po. 119 Villa? Wow, Villa? Villa, wow, I love the Villa. So, okay, right this way, members pa tayo. Sir. Yes. Wow, I love the members. So, okay, right this way. Okay. I love it. Kayong dalawa lang po? Yes, Is this sir. a honeymoon, what you call this? Trip? Yes. Yes po. Yes, I love it. Congratulations to the newlyweds. I'm very proud. Yes, we are proud. Yes. We're just waiting for the registration. Nag-open siya ng 9. 9 po ito, sir, no? Pang open. Thank you po. Thank you. Okay, let's start. Yeah? Ayan. Yes. Okay. So let's start the day with a prayer. Of course. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. David, forgive us our trespasses, to forgive those who trespass against us. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Shall be world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So, good morning, everyone. Morning. Yes! My name is Nicolas Santiago, and welcome to Astoria Water Park! Again. Astoria Water Park! Hello. Yeah, hello. Welcome everyone. I'm Pleasure, and this is the blessed opportunity to meet you all here in Astoria Water Park, okay? Let's give you an orientation, the best orientation with over-exaggeration of movements. Yeah. Okay? The first main attraction that we could see here, ma'am, sir, this is the Marine Sanctuary. And then from the other side is a tumbling bucket. Now, why is it open for ages? Because of the relaxation and enjoyment factors of it. Let's say for instance, nagka-back pain ako kasi na-stress tayo. Just point the hydraulic power. Oh, refreshing. Pwede ba itapat sa mukha? No! Because you may have the face like mine. Very sour, very monkey type, no? Yes, dating inahabol na babae, ngayon aso na. Tapos meron po tayong circle. Ito po yung pinakamalaking circle. According to my calculus, algebra, physics, 700 square meters po siya. That's why I fail my subject. Yun po, pinakamalalim po niyan is 5 feet. Once the wave started, it goes to 7 feet already. Going to the shoreline, 4 feet and 2 feet lang po siya. Now, the gamang question. Meron po ba tayong designated lifeguards? Yes, of course. Can you see them? Sometimes no. Yung skin color namin nagko-camouflage sa dilim. Kaya yung ngiti nilang pag-asa nyo sa amin. Pag gumiti, lifeguard na po yun. Anong ginagamit natin pang toothbrush or cleaning agent? Chlorine. Yung toilet bowl or yung toilet brush ang ginagamit namin, pang toothbrush namin. Okay? Do you understand? Now, can you consider me as your lifeguard? Yes, of course. Registered hazardous cross. Kung red cross na hazardous cross ako. Bakit? CPR agad sa akin eh. No more dragging the body from the land. No more parang pumping of the lungs.
higop agad. Gumanon ko agad. Pati ka dalawa, gumanon siya. Pati yun, namatay. Death on arrival tawag doon. Siyempre, ang baho ng hininga, ang pangit ng CPR, patay ang tao. Makita nyo, nasa TV na kayo. TV Patrol. Yeah. Tapos meron po tayong aqua slides. The green and orange one, that is the vortex. Again, children, what is the green and orange one? The vortex. Very good, children. Yeah. What is the English salvavida? Ano? Salvavida. What's the... Floater? Very good. Plus 10 minus 10 as well. Okay? Deflatable floaters ang gagamitin nyo. Less Deflate. air pa ang gagamitin nyo. While for the velocity, which is red, yellow, and blue, one sliding mat pa ang gagamitin natin. Do you understand, children? Yes. Deflatable floaters, less air for the vortex. Kasi pag ginamit nyo yung appropriate item, you will become the shooting star of the morning going back to your room. Oh. Okay? Oh, kailangan ng sound effect yun para maging realistic, di ba? Yeah. Tapos meron po tayong Simple River Ride. In other term is just lazy river. And then we also have our cabanas, 500 for the single and for the double is 1,000 pesos. We have a picnic area going to Makati and Cubao po. Tapos ito, Pasay City, Baclaran, Malate po, no? Tapos meron po tayong locker, 200 plus 100 pesos. Deposit equals to what, children? Mathematics. 300. Very good, children. Made Yeah. in China yan. Tapos yun. Meron po tayong shower room po underneath this floor. Made in China ulit. Tapos towel po made in China. Okay? Are you ready, ma'am, sir? Yes. Are you sure? Yes. Okay, ready, set, and joy. Okay. Yeah, see you ready, Thank you, thank you. Yeah. Kuha na ko ng towel. Hi. Nakakapagod ba, sir? Wala yan. Oh. Galing na, diba? Paulit-ulit ba? Basketball. Hindi. Mamaya, iba naman. Yan sabihin ko. Magsa-Spanish naman na. Oo. Mi nombres Nicolas Santiago. Gracias. Ito, paano sa flooring namin? 119, 2 towels. Last name po, sir. Name. Last name lang po. Alcedo. Alcedo. Yan. Si Sir and Ma'am Alcedo. Yes, babalik. Sige. Right this way Thank na you lang po. Thank you. Okay, welcome to your Parks orientation. My name is Nicolas Santiago again, your host for tonight. Yeah. Yan. Tama, restroom. Nasaan? Saan dyan ang restroom? Pili na lang po kayo dyan restroom. Tapos yung restroom po nandun pala. Tapos yun po, meron po tayo the greener or the natural preservation of the natural habitats. Which is, we are preserving this one because it gives you more natural air instead of carbon monoxide, no? And then this one, oh, yung gago, part 2 na yun. Tapos meron po tayong ano, Komodo dragon. Yes. May alaga pa tayong bayawak po dito. Oh. Nasa drainage po siya. Yes, kaya nagsasarado to ng 5 p.m. para sila naman mag-swimming. Oh. Yes. Ano yung language nila? Ganun. Tapos meron po kaming Phantom. His name is Phantom. He is a snake of the, water park. He's just roaming around here. Pag nag-hi sa'yo, mag-hi kayo. Hindi kayo matatakot. Siyempre wala namang kamay yung gaganin lang yung tail nun. But don't panic, it's organic. Hindi naman siya poisonous, okay? Okay. He's harmless. He's friendly here. Tapos nabilang ko na po pala yung grass niyan. That is 256,000 in total. Pag tinanggal nyo, 255,000, charge to your room, okay? Okay. Tapos yun po mangyayari. Kaya, we Dito na. are preserving the natural habitat. Yes, children! Tapos nabilang ko na yung mga puno po dito. Equivalent of 33 po. Yung mga regular na puno. Tapos, 17 for the coconut trees. O, diba? Very hectic yung ano. Tapos blue flower, pag kinain nyo, smurf na kayo. Pag ito po yung malalaking malunggay po natin. Hindi po yung sapat sa totong malunggay. Tapos ito po yung malaking pechay po natin pang tinola. Tinola? Tinola yan, Kaya sir. panggata. Yes, panggata. It depends on your situation. No? Tapos ito po, sitaw. Nabuka na. Nabukang sitaw. Nawala na yung beans. Tapos citronella po, kung gusto mo ng citronella. Kaya sabi ko, ang daming citronella. Yes! So that you are protected always from the mosquito. Yes. And then we also have the smoking area. If we are smokers, do not smoke. Tapos, no lightering. No lighter. Yeah. Nice spelling. Tapos dito po, baka magulat kayo, may squirrel pala dito. Yeah. You think it's only in US? Also here. We have here. Wow.
Then we also have the stones, 275,000 stones. Wow. Separated of 555 white stones. Wow. Where would you like to tambay-tambay? Over here na lang. Yes. And here's a picture. Yes. Galing Ito po po. yung mga OJT natin. Yes. Our beautiful and handsome OJTs. Yes. Yes. Tapos dito po yung picnic area natin. Kung gusto po natin mag-heavy lunch, meron naman po tayong Habitat Restaurant. Yes! Ano, ready na po ba tayo mag-travels? Yes. Pwede na. Oh, pwede na. Yung bag niyo po may mga valuable items po ba yan? Keycard, tsaka phone. Phone? There's no wallet? No, No wallet. no value? Okay, good. Let's proceed! You can live here naman. Okay. Don't panic, it's organic. Pag gumalaw yan, suntukin nyo na lang, okay? Yan, yan. Ay, ano, Lang pa. itlog ng butiki. Yeah, I love the boutiques. They're Ito, very... hindi na. Iwan mo na rin. Yes, ito. Para wala na kayong hawak-hawak, mahirap kasi eh. Pwede may GoPro na yan eh. Ah. Hi, subscribe! Welcome to my guys! Ano, dito po. Right this way to the entrance area po, no? Saan kayo mga squirrel kong alaga? Si Velvety wala siya. Day off niya ngayon. Kumain. Nagda-diet daw siya. Yes. Dito po, mga na-rake na leaves natin kasi right na. Share ko lang yung mansion ko. Ito yung Laki sir ah. laking mansion pa, 8 hectare ang mansion mo. Tapos pinaparenta ko lang sa guest house. May investment pa rin ako. Kaya, Bahay ka to. double time. Double time, di ba? Tapos, hey, watch your steps. So, nilagay ko yan para panurin nyo yung step nyo. Panurin nyo lang. Hindi na umalis. Yeah, dapat mali yan eh. Dapat, ano, see your steps. See. Yun. Di, watch. Panurin mo yung ano. Diba? Mali yan. Wrong grammar. Wrong grammar. Tapos, malaking pet shy part 2 po ulit. Dumami na sila. Go and multiply tawag dyan. Yan. Yan. Tapos dito po, yan yung mga lifeguard natin. Hindi nyo makita kasi yun yun. Yan yung visible. Yung iba di makita. Ano, tama dito yung kukomaktat siya. But do not panic, it's organic. Palagi silang ready. Tapos ito yung papayang mga ano, deflatable floaters yun, yung mga walang air na floaters. Tapos sliding mat yun yung kulay blue. Okay. Yan. Pag natakot kayo, it's okay. No problem. May medical team naman yan. Okay. Yes. Yan po yung sliding mat, tapos ito po yung mga deflatable floaters. Ito yung para sa Green and orange. green and orange. Okay. Tapos ito, pang dito lang yan, pang St. Paul River ride. Okay. Ano, ready na po? Pwede na. Are you sure? Yeah. Okay, you enjoy na. Thank Thank you you. so much. Thank you. Thank you, sir, Nicolas. Saan tayo? Saan tayo? Saan muna tayo? Sa ikaw, Lazy River. River? O yun na lang sa'yo agad. Sige, paano ba yan? Matagal ba to, sir? Saglit lang. Sakto lang. Kasi 30 minutes lang kami. 30 minutes. Okay lang ba to? Slide? Slide. Yeah, slide na May lang. ano doon na sir, may mag-a-assist or dito ko kung Ito po, ito lang kami. Ito para sa gitna, ma'am. Ito po yung orange at green. Anong unahin mo doon? Yung green sa ano, yung umiikot-ikot. Yung umiikot-ikot, sir. Ito. Ikaw, Beb. Hindi ka sasama? Okay lang ba to, sir? Hindi naman mababasa. Ay, mabasa talaga yun, sir. Mababasa. Waterproof lang po yan, ba? Oh, waterproof naman. Siguro. Matagal ko na itong dinilulublob eh. Ano? Ito lang, sir. Nadalhin. Bebe, ikaw. Doon ka o sa ano. Pero mauna na ako. Sige. Saan, sir? Dito lang. Diretsuhin ko lang. Sige. Thank you. Diyan ka lang. Sir, paano pumunta sa taas niyan, sir? Okay. Lock, guys. Get lock tayo. Okay. Nakapagod ah.
Tapos mamaya babalik ulit ako. Dito pala. Ito yung makikita niya. Water slide. Oops. Ay, sige sir. Ito guys, oh. Ito yung green. Yun yung orange. Ayan. Green sir. Ay yung orange pang kids lang. Pang kids. Okay lang ba nakadamit ako, sir? Okay lang. Okay lang. So, pupuan lang to, sir. Ito na ako. Okay lang. Ayaw ko sa bakal, sir. Bakal pala Huwag mo dito. lang yung lutas. Tapos ano ba to, sir? Malakas ba ito yung impact niya? Hindi naman, sir. Hindi. Walang hawakan dito sa kabila, sir? Ayun, sir, na ano mo. Yan. Okay lang, isa lang nakahawak, sir. Mas maganda nakasabit pa rin yung Ayan. Okay, sige. sabit ko, sir. Straight mo na pa ako. Straight lang, sir. Okay. Oh, ganda guys. Yay! Woohoo! Ang ganda! Ang ganda! What the fuck? What the... Ang ganda! Ang ganda, Web! Talaga, next ka, ha? Oh, yun oh. Ang ganda! Ganda guys! Ay, doon nata siya sa ano? Beb! Saan ka sasakay? Dito? Kaya mo? Basta hawak ka lang. Okay lang. Oo, huwag kang bibitaw ha. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Stig. Beb, gusto mo yung video mo sarili mo? Gusto mo yung video mo sarili mo? Doon, doon, Beb, huwag dyan. Sa likod, sa likod. Pad ka, sir? Hindi naman, sir. Pero nakadapa kasi parang Superman. Pero hindi na naman ako. Ay, hindi naman nakakita siya. Here. Tapos sa mga upukan sa dito. Tapos yung hanggang mo. Siga ka lang na konti. Sige ma'am, Higa ka lang, Beb. Ganda. Ang ganda, ang galing ah. Oh, Simon. Ang layo ah! Ang layo! Ba't ang layo sa'yo? Nakaangat kasi, sabi ni Sir Yaman. Ah! Yeah, ikaw din.
Ang ganda, babe. Ang ganda. Nakakatakot pag ano, pinikit ko na lang eh. Tapos, Kaya nga pinikit mo. shit, ang ganda. Ang layo lang sa'yo. Kasi sila hindi nila inangat. Kasi mahirap ako sa akin. Sorry na. Oh. Yeah. Ganda guys. Putik. Sarado kasi to kahapon, kaya hindi kami nakapunta dito. Ayan na. Ayan na siya. Yay. Oh. Okay. Это страшно. Ой, летел! А я еще не нагнулся! Я нагнулся, я застрял! Hoy! Ang layo ah! Saya na! Ang ganda na! Ano? Sabi ko kasi try mo kasi mga rides na naman try. Ano? Natakot ka? Oo, yung pababa. Pababa. Yung Pero ang pabulong ganda ka. no? Ang ganda. Ayun o. Oo. Sabi niya, sumipa ka dun sa taas. sabi niya. Ako hindi ako masyado sumipa eh. Sumipa kasi ako, sabi niya. Nilakas mo? bilis, oo. Oo. Ako, sakto lang. Ano, isa pa? Hindi ko nga alam eh. Libutin na lang natin. Kasi kulang na oras natin. Ang ganda nga. Kulang na oras natin. Huwag kayong pupunta ng Tuesday dito ah. Sarado eh. Punta kayo dito mga Wednesday. Ganon. Ay, pwede rin mag-iwan ng gamit dito pala. Oo, pwede rin. Ewan ko, doon na rin ata sila nag-drink. Tara, yun oh. Ganda be. Narinig ko sumigaw ako. Oo. Lakas nga eh. Kasi Juan, Ako pumikit ako eh. tumigit din ako sa Shit! bed. Kasi pabulusok siya pababa. Oo nga. Ano yan? Ay, siro. Mga pampapa dito, Dad. Dito? Ito pa yung sinasabi niya pag masakit ang ito. Pag masakit yung likod mo, iano mo lang, sabi niya. Malakas? Malakas nga. Putik. Ah. Bigahan. Ang bigat? Kaya. Aray, mabigat nga. Aray, aray, aray. Aray ko. Aray ko. Okinawa, Japan. Ito. Para saan? Parang massage. Ayan yung massage. Oo nga, aray. Ang lamig, buti. Ha? Mahuhulog yung fan. Mahuhulog? Hindi. Tubig ng fan. Ayun na, mahuhulog siya, babe. Ang saya dito, ah. Yay! Dito na. Anong oras na, babe? Pagmamadali kasi kami. Ano ba yan? Aray. Ah! Yeah! Oh yeah! Ano meron dito? Ay, meron pa dito oh. Kaso hindi binuksan. Ano, may buhaya. Babe! Babe, napapaligiran ako ng mga buhaya. Iyo.
Shit. May buhaya guys. Oh man. Oh shit. Sino mga bata? Ha? Tumbling bucket. Yung malayo no? Ha? Sa akin na. Oo, pinakamalayo ka eh. Ang lakas ng sipa mo ata eh. Okay na? Alis na tayo? 37. Ano? Saya dito, eh. May ganito ba sa Pangasinan? Ito hindi natin na-try. Babalik tayo dito. Babalik pa ata yung ano, tawag. Ay, oo nga, sa harap, di ba? Babalik pa natin eh. Enjoy ng mga foreigner, mga bata, pabalik-balik sila. Nakakapagod lang yung ano. Tara. Uy, putik. Sir, 119 po. Thank you. Saan natin? Sa taas, diba? Bitin, bitin. Siguro dito tayo no, mga ano, nag-slide pa ako ng mga 10 beses. Oo. Next na travel natin dito lang tayo. Water Park. Pwede po mag-parade review? Is it okay? Di ba sa bawal? Very good. First time, sir? Hindi, pang 10 times na. Wow, 10 times? Oh, that's nice. That's nice. Ano ba? Just kidding. Hi, mother. Ayan si Papa Bear. Papa Bear. Si Mama Bear and Papa Bear. Ang ano naman? Yeah, Ang enjoy, tagal. enjoy. Okay, it's sir. It's Okay na yan. So, wait lang po, ma'am. Tapos yun po. Tapos close. Tapos, you can rate the location if you want to. How many stars? Hindi po, dito lang. Kahit dito lang po sa stars. Sige nyo. Baba. Tapos kod submit. Okay. Thank you so much, man. Thank you. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you so much, okay? I'll see you next time in your next, Next time. visit here, okay? Yes, po. Thank you. Hopefully, 2 months. Charge to my account na ito. Yeah, sige. Next. Enjoy po, ma'am, sir. Thank Would you you. like transportation? Ano pa ba? Pa-transport pa ba tayo? Maglakad na tayo. Maglakad na lang kami. Naglakad na lang? Okay, exercise. Thank you. Okay, thank you so much, ma'am, sir. Thank you. Water Park.